Negosyo time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kay ba ang mga regulasyon kan gobyerno? Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Negosyo. Alas 12 naman po ng hapon yung namang programa ng Negosyo Time na. Ini po ang programa na dar sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry at sinang DCGBAM para po matawan ng mga impormasyon ng sa tuya mga saradit, small and medium enterprises digdi po sa Legazpi. Sabi tangani ang katuyuhan kay ng programang ini para mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo digdi sa Legazpi, sa Albay at sa bilog na Bicol region. Ini po kay Riba Kumanggiraray ang sa kuyang co-anchor coming from Albay Chamber of Commerce and Industry, si Hanilet para sa iyang halipot na pataratara. Yes po, Sir Diggs, Diyos maray na hapon po sa imo and of course sa lahat po ng kanegosyo time na. Sana po kahit nasaan po tayong lupalop, lagi po tayong inspired sa paghanap buhay. Kung hindi po, sabi ni Sir Diggs, kung hindi employment, doon tayo sa pagnenegosyo. Ngayong hapon, Sir Diggs, nakatagalog mode tayo ngayon pagkat dapat marami tayong baonan kasi po ang ating bisita ay pinaunlakan tayo. Nakita ko po siya, Sir Diggs, during event ng Department of Labor and Employment sa stage po during the time na yung safe workplace for everyone. And of course, Siguro yun ang pinaka-safe place doon. Kaya siguro doon sa po, Sir stage. Diggs. Nagkita po kami and yes, agad ang sagot po ng ating bisita. So for now, Sir Diggs, ipapakilala na po natin, Sir Diggs. Siguro ganito. Sige po. Natatakot ako sa ngayong araw kasi baka Bakit? walang nakikinig sa atin eh. Oho, if Baka ever marami meron. nag-aantay. Oo. Pakiusap na lang namin habang nag-aantay kayo kung ano man inaantay nyo kasi mainit ang mga araw ngayon, malapit na ang Dapat, D-Day. Sir Diggs, dapat Makinig kayo. nakabukas daw, Sir Diggs, ang pinto. Tsaka yung mga aso nakatali. Hindi kailangan ng medyas Yan sa lang. sa pinto Oo, na may paglalagyan. Yan lang. Anyway, Sir Diggs. Anyway. sige, para kilala natin ang ating guest for Panauhin. this afternoon. Opo. Sige po mga kanegosyo time na malugod po nating pinapakilala ang ating guest po ngayong hapon. Siya po ay napaka-inspiring po ang kanyang story. So later on siguro makikilala natin siya lalo. So ngayon po hindi natin patagalin, siya po ang Regional Director po ng NCMB or National Conciliation Mediation Board Region 5 dito po sa Bicol. Walang iba po si Mr. Reynaldo Bong S. Fongcardas. Magandang hapon po, Sir Bong. RD Bong. Po. Una sa lahat, maraming salamat sa inyo sa pag-iimbita sa amin dito. Pagkakataon namin na ipromote ang aming mga programa upang magkaroon ng industrial peace dito sa Bicol region po. Wow, alright. Industrial peace ang pinakamantra po. Sige, Sir Diggs. Okay. Aha. Maganda nga yun na pinagbigyan tayo ni Director Bong kasi let's admit it, hindi masyadong kilala Oo. ang NCMB, National Conciliation and Mediation Board. I've been with government for almost 42 years at ang naiisip ko noon, pag NCMB, ito ang nag-aayos ng mga conflicts between labor and employees, employers. Totoo rin naman po, pero kulang yung aking kaalaman na sa ngayong hapon siguro mabibigyan natin ng pagkakataon na ma-explain ano talaga ang NCMB. Probably we should start. Ano po ang mission ng NCMB and the vision? Una sa lahat po, ang pag-promote ang pag-create ng National Conciliation Mediation Board po base doon sa 1986 Constitution kung saan ay prior to that po, kung natatandaan nyo, bago nagkaroon ng EDSA Revolution, Yes po. ang gulo-gulo po ang hanay ng mga manggagawa, lalo-lalo na po sa National Capital Region, particularly po ang Valenzuela, dahil panahon na yan, nandyan na rin po ako, nasa Department of Labor ako, nasa National Capital Region. Because of the dispute, so many disputes or so many notice of strike cases,
nagkaroon po ng provision doon sa ating Constitution na kung saan ay nagkaroon ng reorganization ng Department of Labor at nagkaroon ng Executive Order 126, the creation of the National Conciliation Mediation Board. And it was operationalized during 1988, which is isa po ako sa pioneer employees ng NCMB. Kung saan po ay after, I think, for 5 years, nirecognize tayo po ng Catholic Bishop of the Philippines at binigay tayo ng recognition, including yung Office of the President under President Cory Aquino. We were awarded as one of the best agency of the government, as well as itong the late Secretary Blas Ople. According to him, the NCMB is the center of excellence, and we are very proud yan po i-inform sa public. Tama yung sinasabi nyo, Direk, na dito sa Bicol Region, hindi pa masyadong kilala ang NCMB, pero po, pag nasa NCR or Region 4A, including Region 3, sikat na sikat yan po dahil kami po ay nag-aayos yung mga gusot ng manggagawa at namumuhunan, kung saan ay malaki ang kontribusyon namin sa ekonomiya natin, at alam naman natin kung maganda ang kalagayan ng mga manggagawa at namumuhunan, kung saan ay may industrial peace, investor will come in and invest, therefore na-generate po ng employment. Sa ngayon, I am very proud to inform the public, particularly the Bicol region, tahimik na tahimik po dito sa atin sa Bicol region. Good to hear. At the same time, in place po ang mga programa namin katulad ng Labor Management Cooperation, itong tinatawag natin na grievance machinery, and then we have may program tayo, ito tinatawag na single entry approach, kung saan po yung mga problema ng manggagawa, katulad yung pagtatanggal sa trabaho, kulang sa pagbabayad ng sweldo, hindi nagbabayad ng mga overtime pay, yung 30-month pay. Ginagamit natin po ang conciliation mediation, isang tools na sabihin natin para ayusin po yung mga problema na yan. Hindi na po kailangan pa pumunta pa sa litigation. At alam naman natin, pag Director, excuse Sige, me. sir. Kasi ang mga tao iniisip when it comes to labor-employee relationship, yung mga issues and concerns, ang appropriate agency is yung Department of Labor. Correct. In fact, we were once a bureau ba of Department of Labor noon. So, ano ang kaibahan ngayon ng NCMB and Sedole. Department of Labor? Actually po, ang nung araw, prior to the creation of NCMB, pag mayroon kang problema, katulad na sa negotiation ng collective bargaining agreement, nagkaroon ng deadlock dyan, ang filing of the notice of strike case, 2 opisina po kung nasa Manila ka. First, yung Dole NCR Regional Office, pwede ka mag-file doon. Then, the other one is the Bureau of Labor Relation. Okay. Ngayon po, lahat yung mga trabaho dyan, nilagay yan po sa National Conciliation Mediation Board. So, that makes it different from the Department of Labor. Pero, may mga issues and concerns na hinahandle pala rin ng Department of Labor. Opo. Litigation. Kasi para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, parang two phases po yan Yung isa, mediation and conciliation nga, using the ADR approach, the Alternative Dispute Resolution approach. Yan po isang procedure na ginagamit, and then kung hindi magka-agree dito sa level na to, tutuloy na sa litigation, which is now being handled by the Department of Labor. By Tama po. NLRC po. NLRC. Pag mga money claims, NLRC po, ano po? Yung tinatawag natin ADR under NCMB po, yung Yes. binanggit ko kanina, yung conciliation mediation, yung labor management cooperation, grievance machinery, ADR yan po. Okay. Ngayon, Okay.
Pag sinabi nating conciliation mediation, ito yung tinatawag conciliator mediator, the one who handle itong mga notice of strike cases including preventive mediation. Ang role lang po ng mediator dyan is purely to assist and facilitate the parties for purposes to come up with a amicable settlement. Yun lang po ang role na yan. Ngayon, pero iyan po, mga mediator na yan, may ano yan sila, may mga training, they're well equipped to handle mga ganyan po. The other one, itong tinatawag natin Labor Management Cooperation, ito naman po, isang programa ng NCMB upang talakayan yung mga issues and concern, not only issues and concern, including how to make the company more productive, ini-empowered natin ang mga manggagawa dyan in terms of decision making that's affect their welfares, their rights and benefits. At marami pong mga proactive approaches dyan. In other words, in that particular program po, ini-empowered natin ang mga manggagawa. Ngayon, doon naman sa grievance machinery po, yan naman, yan tinatawag natin, may procedure dyan. You don't need to go to NLRC if the issue raised from the interpretation and implementation of the collective bargaining agreement as well as the enforcement of the company policy. Okay. You have to utilize yung grievance machinery. May step yan siya. Hindi ka kaagad pupunta sa litigation doon sa NLRC. In other words, tinatawag yan yung plant level mechanism. Ginagait lang natin sila, pero sila lang yan po ang nakaupo dyan. Hindi, wala pang third party intervention dyan. So, doon po sa NLRC, na kung saan sinesettle yung conflict between labor and employer as it pertains to implementation of the policies ng company, ganun po ba? May decision po bang ginagawa dyan ng NLRC? Diyan po sa NLRC, nandyan yung mga issues katulad yung pagtatanggal sa isang manggagawa. Opo. Ngayon, ang NLRC po, ka-level yan ng Regional Trial Court. Puro mga lawyers yan po, mga tinatawag sa kanila mga labor arbiters. And then after that, kung may decision na po ang labor arbiter, ang kasunod yan po, mag-a-appeal ka sa commission. Doon naman sa commission po, mga commissioners yun. At en-bank yun. I think parang tatlo ang composition ng en-bank dyan, ang first division, I think tatlong commissioners. And then after that, kung mag-appeal pa, Yung bang ano po, yung kaso na na-elevate sa NLRC, is it a prerequisite na dumaan siya sa NCMB? sa ngayon po, meron tayong batas na ginawa ng ating Congress, yung RA 10396, 10396. na tinatawag natin doon mandatory conciliation mandatory conciliation. Ang ibig sabihin po, lahat ng dispute Yes. individual kailangan po idaan muna doon sa mandatory conciliation. Okay. Within the period of 30 days, kailangan i-resolve mo yan. Yes. Ngayon, Okay. kung hindi ma-resolve yan, if the issue is illegal dismissal, you have to endorse it to NLRC. NLRC, If the okay. issues regarding the labor standard violation, you have to endorse it to all regional offices. Yun po. So, since your NCMB is preparatory or prerequisite to any dispute related both to the regional office ng DOLE or the NLRC. May issue po ba yan ng parang sort of certification that this conflict is beyond the arbitration? Endorsement po based on ano. Endorsement. Actually, yung mandatory conciliation po, hindi lang po ang NCMB ang may hawak yan. Even the regional offices of DOLE, humahawag din sila, meron din silang ganon, at saka ang NLRC. Okay. Dati, kasama ang OFW. Pag may issues about OFW, nag-handle ang PUA. Na yung if there is a money claims involved, hindi maaayos doon sa mandatory conciliation, i-endorse yan sa NLRC NLRC, for litigation. Okay. Ayun. At least malinaw ano po.
importante ito sa mga may-ari ng negosyo Opo. at sa mga laborers para malaman nila anong options nila for anything na hindi nila maintindihan, hindi sila magkaayos, so they will know kung saan sila pupunta. Sa amin po, no, from January to present po, lahat ng mga cases, ang tinatawag diyan yung single entry approach, SENA. Ang mga issue dyan po, karamihan hindi nagbabayad ng sweldo o kaya kulang sa sweldo o kaya hindi nagbabayad ng overtime o kaya hindi nagbabayad ng holidays. Dyan sa NCMB po, 100% ang settlement. Wala pong endorsement. So, ibig sabihin effective ang ating mga Opo. mediators. Mediators. Anong tawag nila dyan? Mediators ba? Dyan po ang tawag na dyan, yung shadow officer. Shadow officers. Meron palang ganun. At least alam natin po. Shadow kasi dapat hindi siya pwedeng sumali sa conciliation process. Actually, ang conciliation process po, yun ang ginagamit ng mga shadow officer upang masettle yung mga conflict na sinasabi natin. Kasi tools yun, conciliation yun. So, Opo. Sige po. Sir Dix, may katanungan para kay RD Bong. RD Bong, ilang years ka na din po dito sa Bicol na assign po as Regional Director? Thank you for that question. 8 taon na po ako at magre-retire na po akong this coming September. Oo, napaka-inspirational po ng story nyo. Yung mga ano po, kasi po, na-research natin na si RD Bong from janitor to director. Di ba po, napaka-inspiring po yun. Ano, RD Bong, marami ka ding pinagdaanan bago mo po marating ang, kumbaga ngayon po na nandyan ka na po. Pwede po, ma-share mo po, RD Bong, yung very quick po na story mo po about yung being director. Alam po, dumating po ako sa Manila. Ang edad ko po 17 lang. from where po? Saan From po where? ang pinagmulan mo I am po? from Zamboanga City. Wow. And I am the youngest in the family. And during my time, my father is already retired. He is also a government employee. And then at the same time, may sakit na siya. In short, he can no longer send me to school. Wow. That is the reason why na pumunta po ako sa Manila at naghanap ako ng swerte. Kasi matter of fact, wala nga akong pamasahe pumunta sa Manila, sumama na. If you remember, ito mga negosyante noon, bumili ng mga barter goods sa Zamboanga at dinadala sa Manila at ninegosyo nila. And during that time, mayroong policy doon, bale worth of 5,000 lang barter goods na pwede ka bumili. Ngayon, ang ginawa yung mga negosyante taga Maynila, nag-recruit doon kung sino gusto pumunta sa Maynila para pwede sila magdala ng maraming barter goods. Sumama po ako doon. Pagdating sa Manila, sa pier, bigyan lang kami po ng 25 pesos tapos bahala ka na. That was 1979. 1979. Wow. Grabe. Naranasan ko po matulog sa Luneta. Naging bahay ko yan po, Luneta. Oh my God. Pero look at now, the story, ano po? Anyway po, RD Bong, sa ngayon po, sabi mo po, bilang director, syempre, isa po yan na accomplishment and achievement sa liderato nyo po bilang director dito sa RCMB Bicol. Ngayon po, RD Bong, kanina po, during our introduction, yung opening salvo mo po, nasabi mo po na parang hindi na masyadong kailangan ng NCMB Bicol kasi napaka-peaceful. May industrial peace. So what for? Why we are here right now? Or ano ba talaga ang ano po, ang masasabi mo po about sa ngayon pong status? Kasi po, sabi mo very peaceful. So in your stay at RCMB for 8 years, paano mo po yun nasabi, RD? Ang observation ko po dito, considering na marami rin pumapasok dito mga organizer ng union, Okay. pero dahil in place po ang programa ng Department of Labor, katulad yung binanggit ko kanina na Labor Management Cooperation, kung saan kung may mga problema ang ating mga manggagawa, pwede na sila mismo nag-uusap sa mismong planta nila o sa workplace nila. There's no need to go to NLRC or to DOL or to NCMB para mai-resolve yung problema nila. In short, because of the program of LMT as well as the grievance machinery, nare-resolve na doon mismo sa plant level. However naman, may mga instances naman, pupunta sila sa gobyerno para humingi ng tulong at tayo naman, mabilis naman tayo sa ganon at lagi ko sinasabi, kasi nakakanda kami kung mga area-wide seminar, in-inform namin mga participants dyan, mga from
employees as well as management na in the event they will encounter some problems, just call our office. You don't need to file a case. Kasi in reality, when you file a case against the management, ang nangyayari dyan, galit na galit ang management. Totoo yan po. Ngayon, ang ginagawa natin, more on proactive approach, sinasabi natin, kung may problema, tumawag lang kayo sa opisina at kahit saan kayo, pupuntahan namin. I will give you an example. Ito nga kooperatiba sa kuryente. Oo. Sige. Di ba, lagi may problema kamakayan? As a matter of fact, prior of my arrival here in Bicol region, na-strike ng Aleco. Di ba? Remember? Ngayon, ang ginagawa namin, halos lahat, kasama yung Katanduanes at saka Masbate, may mga problema kasi may mga union dyan eh. Lagi ko sinasabi sa kanya, kung may problema kayo, tumawag kayo sa amin at pupuntahan namin, tutulungan namin kayo, resolve yung problema. What is important, magkakaroon, umupo tayo sa negotiating table and mag-uusap tayo at i-identify natin ano yung problema with the help of the union and management and the government. Imposible naman hindi natin makikita ng solution of the problem. What I'm trying to point out is that communication is still, what I mean, very important in settling itong mga dispute na ni-raise. Which to me, for more than, or for almost 4 decades na, ginagawa ko yan kahit saan rin ako napunta, nasa-settle po ang mga problema. In short po, yung kasagutan sa tanong na Na? bakit merong NCMB despite the fact na there is industrial peace, na kumbaga industrial peace or peace between labor and employers Management. is hindi lang conciliation ang trabaho ng NCMB. Marami pa. Marami pa. At yan siguro ang titingnan natin, i-expound ni Bong, Director Bong, mamaya. Kasi medyo doon lang tayo sa bird's eye view nitong mga Yan. programa daw. And then, ano yung mga detalye? Yes Yan, po. i-discuss natin sa Pagbabalik pagbabalik po after ng our negosyo commercial. time na. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail.
Numero 2 sa balota. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Say your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright po, marayang hapon po giraray. Mabalik kita sa programang Negosyo Time na. Trabaho, trabaho, trabaho. Nangangapudan po, the City Government of Legazpi would like to announce that there will be Job Fair 2025. Digibuhon po niya sa May 30, 2025. Doon po sa SM City Legazpi from 10 a.m. to 4 o'clock in the afternoon. Mostly po ang ma-attend kaining Job Fair will be DOT accredited hotels and restaurants employers po. And of course, aside from City Job Fair na digibon sa May 30 kang City of Legazpi, syempre po nagangapudan po ang SLTCFI that we are in need of licensed guidance counselor, faculty teachers in college po. So for now po, yan po muna. And abangan po ang mga other job fairs coming po this coming May, and of course this coming Kalayaan Job Fair on June 12, 2025. Sige po, Sir Dix, back to you. Okay, so mga naghahanap po ng trabaho, samantalahon po nila mag-prepare ka sa inyong mga dokumento para po baka surtihon makakuha kit trabaho. Pero kung ako sa Indo, sabi ko nga ni, dahil na kamo mag-apply, magnegosyo na lang kamo. Iwala ko na lang una sa mga politiko ang pag-apply kit trabaho.
Ayan. Kung tutugutan ta sa Lunes na maging Kung sisi ang mapili, may the Iyo. best man and the Oo. woman win. Alright. So anyway, yung pa man po giraray sa programang Negosyo Time na at kay Riba ko mang giraray si Hanilet. Yes, sir. Pero igwa po kitang bagong sistema ngunyan kasi garo kita ma-basketball. Natapalan, Sir Igwa Diggs. kita ning substitution. Okay. Kasi bago ka walay ta si Oo, Bong para give chance to others. So ngunyan garo tinatawan niya ning oportunidad na magkaigwang exposure. Ang sa iya da ang mga mawawala. Taba, si director sabi ma-retire na by September. Oo. Sabi nga, Sir Dix ni Director, dapat kayo na ang mag-shine kasi galing na ako dyan. And syempre, dapat kayo na ngayon ang ano. But anyway po, sila Siguro po, natatakot si director na bago mawala yung ano niya, yung liwanag, Yeah. may papalit na iba. So anyway, Pagkagalingan. pakilala mo na lang ang Hanilet Yes, ang Sir Dix. ating Actually, Sir Dix, resource person. yung resource person's list name natin nandun sa technical. But for now, siguro hingian po muna natin si Miss Hazel ng kanyang ano po, very quick opening. Sige po, Miss Hazel. Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. So, bali ako po si Hazel Carocha, kasama ko po si Director. Hazel. Siguro mas ano nga kasi kami ang mga Bicolana dito, si Director namin is Tagalog. So yun, ako ang focal person po ng NCMB pagdating po sa isang programa namin, yung Labor Management Cooperation. LMC. Alright. Yes po. So for now po, tawagin din po natin si Miss Jen. Miss Jen, isang angel din po ito ng NCMB and of course ni Ardibong. Sige po, Miss Jen. Hello, good afternoon po sa lahat ng mga viewers natin sa DCGB. Good afternoon, Ma'am Hanilet, and good afternoon, Sir Diggs. So, nagpapasalamat po kami kasi nabigyan po kami ng opportunity na maipakilala ang aming ahensya. At the same time, maipromote din yung mga programa namin na sa tingin po namin makakatulong sa mga companies natin dito sa Bicol region. By the way po, ako po si Miss Jen po. Bicolana din, Miss Jen. Bicolana rin po. Okay. Sir Bicolana. Labor Mga employment. taga-Albay man po kamo? Actually, sir, I'm really from Camarines Sur. Camarines Sur. Pero matagal na po ako dito sa Albay. So, talagang ano na rin po. Pag yun ako mataram kang rinconada. Rinconada, sir. Baka malawig na ako, sir. Baka malawig na po ako. Anyway, Yes the po. time is running po. Hindi natin papatagalin, Sir Diggs. Tanungin po natin si Miss Hazel kung ano po talaga ang LMC. And share po natin sa ating mga tagapakinig. Sige po, Miss Hazel. Yes po. Actually, kanina, na-explain na din ni Sir, no? Pero, kami po kasi ni Miss Jen, naatasan kami ni Sir na mag-promote ng programang ito. Kasi ito yung flagship program po talaga ng NCMB. Itong Okay. Labor Management Cooperation and Grievance Machinery. Kasi ito po, plant level, yun nga yung sinasabi ni Sir na Plant plant level level. mechanism. Kasi balik tayo sa mandato ng NCMB po, ano? Ang mandate ng NCMB is magkaroon ng harmonious relationship ang lahat ng mga organization or companies dito sa atin sa Legazpi. Okay. In Bicol region, I mean. Sa Harmonious relationship Yes. between labor and employer. Yes. Oh. Labor Kasi and employer. normally yaon dyan ang conflict eh. Yes. Okay. So yun nga po ang sinasabi namin na very napakaganda po ng programang ito kasi ang pinupunto po ng aming programa is yung relationship between the worker and the management. Yun pa yung sinasabi sa amin ni Director na same lang yan ng mga relationship sa bahay nyo. Talaga? Kung maganda yung relationship Si sa... Ardibong talaga, Yes no, pagdating po, sa oo. relationship, no, Yes. kailangan balance and Opo. harmonious. So sinasabi natin na ito maganda to sa labor, maganda sa employer, sa namumuhunan. Can we be more specific? Okay po. Ano yung mga magandang na idudulot nito? Both sa worker and then sa Yes po. Actually, ang employer. labor management cooperation po is an avenue. Okay. Kumbaga sa ano po, an avenue sa plant level kung saan po nag-uusap ang management at saka ang mga workers sa lahat po ng mga issues that mutually affect them. Okay. Di ba po sa isang organization, marami tayong nagiging issues, marami tayong workplace issues, mga concerns. So ano po ang gagawin ng isang organization? Dapat meron po silang avenue. Para po yung mga workers, ma-feel naman po nila na meron silang pupuntahan sa loob ng isang organization. Feel nila na part sila ng organization. So palakasin natin yung labor and management cooperation and partnership.
So, ganun po ang parang concept ng aming programa. Mas mapalakas po yung labor and management workplace relations nila. Kasi ang nangyayari po kasi nakikita namin kasi minsan meron po kami sinasabi ni Sir kanina na SENA program. Yes, SENA program. Marami pong pumupunta doon sa amin magrereklamo. Like yung mga workers na nagrereklamo na hindi sila napapasahod. Pag kinakausap naman namin sila or ini-interview namin sila, ang problema lang pala nila is wala silang makausap sa management. Sa management. Sasabihin nila, hindi nila alam kung ayaw silang kausapin ni HR or parang ganon. Merong ganon. Kaya doon pa lang po sa ano na yon, tinitingnan namin na baka wala lang talagang mabuting communication doon sa loob ng isang organization. So with LMC po, pinopromote namin itong Labor Management Cooperation para magkaroon po ng avenue for them to talk regarding mga workplace issues. And yun naman po yung sinasabi namin pag nagpo-promote kami ng programa, sinasabi namin na sa lahat naman siguro ng organization, meron naman siguro talagang communication kasi alangan naman po hindi nag-uusap ang management at saka worker. So kailangan lang po natin talagang i-utilize, pagbutihin ng maayos yung avenue for workers and management para magkausap po sila. Bike ba yan nung sinasabi kanina, I don't know if I get the right term, yung parang pre-mediation or preemptive mediation na bago dumating sa point na kailangan mong i-mediate, nandyan na yung MCMB na nagsumbong lang, okay na, nagkaayos na kaagad. Opo. Ang galing naman. Hindi ba merong parang tinatawag kayo na parang Preventive. Preventive. Meaning, hindi nyo na inahayaang dumating sa point na mag-usap-usap pa sila. Kaya lang, ini-encourage na, sige, mag-usap kayo para at your level, pwede nang masettle. Hindi na kami kailangan. Sa plant level, sir. Yes, sa plant level. Organization, Sa plant level, sir, meron na silang avenue para magkausap po yung worker at saka yung management. So, hindi na po kailangan pumunta pa sa NCMB or pumunta pa magreklamo. Kasi nga, meron silang avenue doon sa kanilang organization to talk. Parang ganun po yung concept ng aming Kasi napakahalaga po yung communication talaga. Importante talaga ang pag-uusap. Meaning to say, you have to exhaust muna the remedy inside doon sa kumpanya bago tayo lalabas. Ano po? And, so parang, parang the same concept din yan ng DTI noon, na bago dumating sa DTI, mag-usap na muna kayo dyan sa level ng establishment. Huwag muna dadalhin sa radyo. Yes po. And, minsan nga po kay Tulfo. Ay, tinatulfo. Ay, naku. And ang isa pa po sa pinaka-importante po ng LMC is it focuses more sa productivity po ng mga manggagawa po. In fact, I think that's the ultimate objective Yes, pag nawala yung conflict, maganda yung samahan ng dalawa, ang pinaka gusto natin ma-achieve is productivity. Tumpak po. Opo. Alright. Kasi para yung hinihinging sahod na taas na sahod ng worker, may bibigay ng employer. Kasi productivity translates to higher profit. Yes po. Diba? Pag na-feel naman kasi ng mga worker na parang accepted sila or parang part sila ng organization, syempre it will motivate them. Diba? Mas magiging productive sila, mas masaya sila sa trabaho, and everybody is happy. Kasi kung maganda naman talaga yung relasyon ng bawat isa, napapasweldo yung mga manggagawa ng maayos, di everybody is happy. So, gaganda po ang ating ekonomiya. Siguro ang isang tip dyan, huwag niyo i-consider ng management na makina yung workers. Kasi ang workers, may giti yan Yes po. May giti yan, kailangan happy-happy. Kaya nga sinasabi namin sa kanila na yung programa naman namin, hindi naman siya mahirap. Although mahirap kasi pinag-uusapan natin pag-uugali, di ba? Yes, pag-uugali, isa yun sa factor. Na yan ang attitude. Yes, yung factor. Isa yun sa napakalaking factor kung paano magiging maganda yung relationship ng worker at saka management. Kasi hindi naman natin hawak yung pag-uugali ng isang tao. Meron talaga mga negative dyan, mga negative na tao, mga ganyan. So, anong gagawin mo? Ikaw, halimbawa ikaw bilang management or HR, anong gagawin mo? Siguro habaan na lang natin yung pasensya natin. Okay. Parang nakismile si RD Bong kasi
Magagaling pala itong mga angels niya. Anyway po, merong katanungan dito, Sir Dig. Sabi po ni Sir Ardibong, sa relationship, di ba po, dalawa. Yung labor tsaka management. Pero bakit may tinatawag na single entry approach? Bakit isa lang? Sige, sir, sige po, Ardibong. Bakit isa lang? Yung single entry approach dyan, ito yung sa mga individual, design yan para sa mga individual complaints. Individual complaint. Katulad na pag may problema ang isang worker na hindi nagbabayad ng overtime, yung as I mentioned earlier, pwede siya mag-avail ng single entry approach. I see. At kasama po ang NCMB dyan, ang NLRC, at saka itong Dole Regional Office, at sa mga kasambahay po, ang Wage Board, Regional Tripartite Wage Board. Balikan lang natin itong LMC, kasi itong LMC, very maganda to, very... I remember, ano po? yung LMC, way back, prior to the EDSA revolution, meaning 86 below, kasama ang DTI to promote LMC. Including itong UP Soler. Yes. Maraming na-advocates dyan sa LMC because naniniwala sila makakatulong ito sa manggagawa at sa namumuhunan. Kasi as sinabi ni Hayes na focus ang LMC is more on the relationship. But yun ang focus niya sa relationship, no? Pero remember, itong mga conflicts sa organization, talagang hindi mawawala yan. Yes. Laging nandiyan Because tao yan eh. When you talk May about damdamin. organization, you are talking about people. Tama. Na yun, yung mga tao na yun, iba-iba mga ugali yan. And then you put Variety it of inside in a One room. place. Oo. Ano yung expect mo? Ubiquitous. Oo. Di ba? Tama naman. Naku, minsan nga, makita mo pa lang, parang galit ka na, no? Correct. Hindi pa pinagkakausap. And then at the same time, iba-iba ang diversity yan. Iba-ibang Yeah. klaseng kultura Pinagmulan. meron. Iba-iba Oo. klaseng educational attainment. Iba-iba paano sila pinalaki ng kanilang magulang. Iba-iba yung environment. Ubiquitous. Kung galing sa tondo, ano ini-expect mo? Parang ganun ang di ba? Kaya that is the reason why pinag-aralan yan noong pa to come up with a tinatawag tong LMC. It is a bipartisan, meaning to say, sa planta lang yan, sila-sila lang mag-usap. Once na-establish mo ng LMC, kasi yun ang role namin eh. Okay. Ma-in-place yung LMC sa planta at turuan yung mga tao dyan, and after that, bahala na sila. Ano yun? Ang tanong. Anong tanong? Ano ang magiging epekto yan? Pag usually, kung may mga problems, as I mentioned earlier, hindi talaga mawala yan. You can utilize itong LMC as well as ang grievance machinery doon para sa plant level na a-address na mga problema. Now, kung wala tayong ganon na tinatawag na bipartisan, pag agrabyado yung isang manggagawa, saan pupunta yan? Madaming Sa kalsada. Usually po, mag-strike. pupunta yan sa inyo. Pupunta yan sa media, Media. kay Tulpo, di ba? Media, social O kaya, media. pupunta yan sa mga federation ng union, magtatayo ng union. Sa bagay. O kaya, pupunta yan sa Department of Labor, mag-file ng complaint. Na hindi na maganda. Kasi iba na ang dating. Alam naman natin, pag nag-file na ng complaint ng isang worker, ang management yan, in reality po, galit yan eh. Parang lumaban sa kanya. Parang a relationship, father and Son. let's say, and son. Oo nga. Parang lumaban ka sa tatay mo. Parang gano'n eh. Kaya, one of the reason na natahimik ang Bicol region, na marami po kaming LMC na itayo. Galing. Itong sinasabi nyo kanina, Derek, yung prevention, this LMC as well as itong grievance machinery, actually, you prevent yung mga dispute na lumaki. Dockets. Avoiding dockets. But anyway, Kaya yung importante po sa amin, imomonitor lahat yan.
Kasi sa kumusta sa plant level pa lang na-address na Correct. yung mga issues. Ayan. Kaya lang, yun nga sinasabi namin, dapat hindi lang puro problema ang pinag-uusapan dyan. Yes. Ano dapat You have po, also to discuss how to improve, let's say, Ayun. yung let's say sa production. Kasi yung mga workers na yan, sa tagal na nila dyan, alam nila kung ano yung mga problema o anong mga difference dyan sa, let's say, sa production. And then at the same time, sila rin nakakaalam how to address. So, ibig Kumbaga, sabihin, Director, nag-introduce din kayo ng mga programa related sa, let's say, productivity. Kasi within the plant, pwede mag-organize dyan ng mga productivity cycle, quality improvement cycle, mga Correct, ganun. correct. So, nagbibigay din kayo niyan. With the coordination with regional tripartite Wages and productivity. Sila yan. RTW. Kasi meron kami ng Okay, tinatawag oo. direct na convergence program. Yes. See, So, oo. Kasama yan ang Collaboration. about productivity, itong mga productivity scheme, ini-invite Sa kanila. natin sila. Ngayon, yung kung may mga problema, Steve na ganun. yan Steve. Mhm. Ngayon, kung may problema about sa safety and health, ini-invite din natin yung OS. OS, yung OS. Okay, Ngayon, kung may problema about sali, kasi usually po, karamihan ng mga problema dito sa atin, yung mga violation ng labor standard. Okay. Na kasama din natin ang DOLE. O kaya, nakakanak ng labor inspection to find out kung meron ba talaga violation. Violation. So, that explains why Mhm. kahit tahimik ang industriya, ang labor dito, hindi rin nawawala ng gamit or ng pangangailangan para meron ditong NCMB. Yan, tama. Kasi hindi lang conciliation ang trabaho nila, Correct. kundi some other programs Yes. na mapaganda yung relationship, mapaganda, lalo-lalo na yung productivity. Mhm. Kasi ang productivity, hindi lang ang effect niyan sa labor and investor or sa employer. Mhm. Mas lalong importante yan sa consumers. Kasi Totoo. it will result sa lower cost ng production, ng produkto, gano'n. Yan. Tsaka improvement ng business. Anyway, Sir Yes. Diggs, pakinggan po ulit natin ang boses ni Miss Jen. Meron ditong tanong po kung anong tulong daw po ang naibibigay ng NCMB, syempre sa larangan ng mga manggagawa, and of course doon sa mga kapitalista or employers. So ano po ang tulong na nabibigay po ninyo? Thank you, Ma'am Hanilet. Actually, parang isa-summarize ko na po yung mga sinabi ni Okay. Director Sige Bong po. at saka ni Miss Hazel, no? So, yun nga po, gaya ng sabi po nila, ang pinakamandato naman po talaga ng aming ahensya ay yung maipromote yung industrial peace o yung industriyang kapayapaan. At para mapalakas lalo ang samahan ng mga manggagawa at namumuhunan. Kaya nga po puspusan yung pag-promote po namin ng mga programs gaya nung na-mention ni Director Bong, yung Conciliation Mediation Program, yung na-mention din po ni Ms. Hazel na Labor Management Cooperation, tsaka yung Grievance Machinery. So, ito po mga programa ito, talagang nakakatulong po sa mga manggagawa at namumuhunan dahil nagkakaroon po sila ng lugar para mapag-usapan yung mga problema sa trabaho. Kasi mahirap nga naman po kung wala silang avenue para pag-usapan yun. Ang lagi na lang aanuhin nila ay pumunta sa Diggs, puntahan ulit natin si Miss Sir Diggs. Okay. On your stay sa service po sa NCMB, ano kaya ang sa tingin mo ang pinaka-challenging na naging role mo po doon sa programa ng LNC? So far, may na-encounter ka po ba na medyo mahirap, like yung mga nag-i-strike or mga ano pong possible na challenges ang naharap mo po? Or so far, wala naman? Sige po. Pinaka-challenging, napaisip ako doon, ano. So far naman, sa trabaho, wala naman eh. Napakabait ng aming director, talagang magaling siya mag-mentor sa amin, talagang pinupush niya kami to the limit. Win-win po yung mga yung mga employer tsaka yung mga nahahawakan niyo pong mga nagko-complain, meron bang matindi kayong napagdaanan sa case po ninyo? Sige So po. far, wala naman po. Kasi good. yung notice Very of strike po natin is wala naman po tayo ditong notice of strike. Wow, thanks God. Oo, yes po. Tapos,
Sa mga nagpa-file din naman po ng SENA sa amin, yun Nasa-solve nga po, naman. wala namang masyadong very challenging. Kasi kung titingnan naman natin, lahat po ng targets namin na-accomplish naman po namin for the year. So we are very proud of that. And that is because of our regional director na napakasipag. Talagang ini-encourage niya kami na lahat ng targets po namin. And lalo na yung pag-promote din po na yan ng mga programa namin, talagang inaano namin na ma-meet namin yung lahat ng targets. So far po wala pa naman po. Happy naman so far. Yes, happy naman And kami very sa peaceful amin. naman sa Bicol region. Ano po, Yes Aribo? po. And good. i-promote ko, ano ko na din po ma'am, ano, kasi meron, yung sinasabi po namin na LMC at saka grievance machinery, meron po kami ngayon kasi nagko-conduct din po kami niya ng search for best LMC and grievance machinery. Actually, marami po kaming mga national po yan. Talaga. Advertisements na ginagawa sa Facebook page po namin at sa mga website namin. Every 2 years po, nagkakandak po national ng search for best LMC and grievance machinery. Ano po yan? Pinapakita po namin dyan, ini-encourage po namin yung mga companies na ipakita po nila yung mga best practices nila on labor management cooperation and grievance machinery. So ano po yung basic qualification para ang isang company maka-join dyan sa search? Dapat po meron kayong labor, yun pong tinasawag namin na LMC at saka grievance machinery. Ano ang documentary requirements? Kasi madaling sabihin meron kaming LMC, meron kaming conciliation mechanism. Meron Ano po yung documentary requirement which will prove Sige, na ito ano is po? existing? Sige po. Una po, kailangan walang pending case Okay. Pending sa case. DOLE, Sa DOLE. like NLRC, Dole Regional Office, at saka sa amin. Okay. Kasi otherwise, hindi siya Disqualified kayo. disqualified yun. Walang industrial peace kung may kaso, di ba? Totoo. Number 2, lahat ng programa o activities na ginagawa under LMC dapat initiated labor and management. Kasi usually, nakita namin sa observation namin, karamihan ang mga programs dyan initiated by the management lang. Okay. Kaya that is the reason why nga tinatawag natin LMC. Ibig sabihin, lagi kasama ang kasi partner labor and management. Oo. Okay. Now, mayroon din po Na? criteria kung ano nagawa yung LMC sa society, sa Ayun, community sa mo. community. Yung parang may Contribution impact nila, din. yung Correct. impact. An example of that, yung Masbate, yung mining. As a matter of fact, Philippine Gold. Ano na sila? Kung manalo pa sila isang beses, Hall of Fame na sila. Wow. Hindi yan Naka-twice yung na sila. Filminera? Correct, Filminera. Filminera, okay. PRC po actually, Field Gold Processing and Refining Corporation. Okay. Mas kilala ko kasi Filminera. Award. Sa Aroroy, yan ang Aroroy. Sa Roroy. Okay. So anong mga magandang ginawa ng Filminera Best which practice. earned them the award? Una-una, yung mga benepisyo ng mga manggagawa, initiative and voluntarily binigay ng management. Kasi nga, tumaas ang productivity nila. Wow. Pangalawa, marami silang ginawa sa community nila. As a matter of fact, nagtayo sila ng school. Wow. Malakas ang kanilang corporate social Oo, doon sa Aroroy. Oo. Lalo-lalo na yung time ng COVID, di ba? Okay. Yung time ng COVID, malaking tulong sila sa community nagbigay doon. Ano nila, mga medical mission. Wow. As a matter, documented yan. Ngayon, this year, magkakaroon tayo muna sa regional level. Kung sino mananalo sa regional level, i-endorse namin sa national yan. At po, meron yan premyo. Wow. Ang premyo dyan, pag manalo ka, 100,000 Wow. pesos. Now, in addition to that, I would grab this opportunity to inform the public na marami rin kami na nakatulong dito sa mga seafarer. Seafarer. Yung mga Bicolano.
Marinero. Kasi po, meron tayong policy, even yung managing agency nasa Manila, Pero, pag ang shipper ay taga Bicol, pwede ka mag-file dito sa akin. I see. Okay. Kasi- Anywhere pala, Bicol. Mahirap man ang shipper papupunta doon. Katulad po yung mga nag-aksidente sa barko. Oh my God, oo. Na-aksidente ka na, siyempre wala ka ng pera yan, tapos pupunta ka pa sa Manila, doon ka pa mag-hearing. Naku. Kawawa naman ang mga Pwede ka shipper. dito Pwede naman mag-file. dito. Marami na tayo po nakatulong dyan. Nagkakaroon po ng settlement sa level ko through conciliation. Ang lalaki po ang mga ano dyan kasi dollar yan eh. Oh. Ngayon, may mga instances na hindi po masisettle sa level ko kasi may question of law. Ang next step natin, ina-assist natin ang parties to submit for voluntary arbitration. And then what will happen, we'll go to the selection of voluntary arbitrator. Okay. Ngayon, doon sa selection of voluntary arbitrator, meron tayong accredited voluntary arbitrator dito sa Bicol region. Ilan na lang yung 4 na lang. 4 at mga Alamin natin yan kung matatanda paano na talaga sila. Terrible na rin. Mga 80 na po. 80 years old. Isa na yan si Dialogo. Namatay na yata si Dialogo. No? Okay. Yung taga-Albay si attorney... Hindi, yung taga-Albay. Sige, ano na. Dito, taga-Legazpi. Yung may law office dyan sa ano. Attorney Duran. Si attorney Duran. Arbitrator. Anyway. Marami na rin nakailang kaso na more than 10 na kami for this year. Ganon. Malaking tulong yan po sa mga seafarer taga Bicol. Okay. Wow. Anyway, Sir Diggs. Yun po. Medyo lang pa sa tayo, pagalitan na Oo, tayo ng parting mga part, tagapakinig parting ni words. Henry. Madami Anyway, pa tayong ano, marami pa sana. tayo siguro pwedeng malaman, but there Soon. is always a second time, probably in the coming days. So sa Parting ngayon po, words. hininga namin ng Parting- short parting parting words words. ang ating director. Yes. Again, thank you very much for inviting us here today. Salamat. At nananawagan ko po sa publiko, Opo. pag may problema kayo sa inyong trabaho, katulad kulang sa pagbabayad ng sweldo, o kaya hindi nagbabayad ng sweldo, o kaya hindi nagbabayad ng holiday pay, hindi nagbabayad ng 30-month pay, o kaya tinanggal kayo sa trabaho, pumunta lang po kayo sa opisina namin sa National Conciliation Mediation Board, Region 5, nandiyan po kami sa ANST Building, second floor, Washington Drive, Legazpi City po, 24 hours po kami kasi doon ako natutulog. Okay. Okay, Miss Hay, sige po. Sige po, dagdagan natin ang parting words. Yes po, thank you Party. very much po for inviting us. Of course. And ibahagi po namin yung programa namin kasi tama po talaga kayo, medyo hindi po talaga kilala yung NCMB. And hopefully sana may next time pa para Of course. mas maibahagi pa Marami. namin kung ano pa ang pwede naming maitulong sa Sure mga po. manggagawa at sa mga sa management. Okay? Thank you, Miss Okay, Hay. thank you. How about you, Miss Jen? Parting words. Sir Nick, Sir Ma'am Hanilet, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin. Gaya po sabi ni Director Bong, kung may mga problema po kayo sa trabaho, bisita lang po kayo sa aming opisina dahil i-assist po namin kayo. Okay, Hanilan. Okay, sige po. Maraming salamat po on behalf po ng ACCI. Mula sa puso po namin, maraming salamat po Director and Miss Hayes and Miss Jen for responding to our invitation to be here on this afternoon. Bukas po ang programa na Negosyo Time na po para sa inyo po. Sige, Sir Diggs. Okay, maraming salamat Director Buong, Hazel, and Jen for accepting our invitation na maging resource person dito. Malaking tulong po ito sa ating mga maliit na mga negosyante kasama na rin ng ating mga labor. Sa susunod po, imbitahan ulit namin kayo for more information. Election na po Monday, ang pakiusap Sir namin Diggs. sa mga voters, vote wisely. Kung may pera dyan, kunin nyo, sayang din yan. Ipasok sa bulsa, pero ang boto sa balota. Alright. Okay, so sa liwat po, maray na Aldaw, salamat sa inyong pagdangog kung ba man nagdadangog dyan. Salamat and hirilingan kita Giraray next week, Yes. same time, alas 2.